guys! Welcome back to my channel! Another day, another vlog. Another outfit. Yes. Nag-change costume na di ay. So karon, dahil nasa damong trippings, Yes. magluto mi. Dili ako magluto. Si Inday Idnash. Dali, pakita na to kung siyang lutuon karon. Mo ni ha. Ay, ala, oy, Bessie. Dati mo di ha? Kasi mo gi-prepare. Kasi mo lutuon, Day. Magluto ko diri og pinupring spaghetti. My God. Dili Dili mo ko siya- mga muchacha. Dili siya mga consort, pero mo na siya yung mga... Stock pa rin siya pag holiday. Karos Sa ang Christmas o New Kaya Year. giveaways. Giveaway sa karang Ni trabawan. Mayor. Comment down below. Okay, sige na mo Para tilaw sa... experience mo ana mga guys. Napag-giveaway si Mayor. Gusto mga abot ang Magluto na ko. Lord, gusto mga abot ang Mali ako 1,000 mga subscriber. ingredients, o kutsilyo, para abis sa karangkuan, kabinet. Pwede feel ako nakikuwang sa mga ingredients, Day. Kada picture na ko na. Ay, mamalita. Oh. May kuwang, Bombay, ahot, ug magic sarap, pampalasa. Sana ko yung ito ninyo. Hindi na mag... Day, professional ka ni Day. Sa mga Hindi, pagluto. bugal niya siya nga karang luto-luto. Okay na yung So, ga-expect na magiging ko mo, Day. Klaro kay ka magluto ng spaghetti, Jud, Day. Kaya naka-red and white. Yes. So, mura kag hotdog. Ay, Yung bukto mura hotdog. Wow! Kung sa pa mo, aside sa spaghetti, sa pa mo himuon gani? maghimusag ko og... Saan makubuhaton ko eh? Magugas na kong plato ikaw manani. Ay, magpasalad sad si Mayor. Eh, sure ka, Day, kabaw ka, Day. Kung ka busy ba ni mo din ha? Pero kung ko kabalo ni kong buhaton no, magbugna na jud ko ani. So, mahugas ako sa kaldero kay magpa bukal ka sa karang yang sa pasta. Talikod na nato kayo makita ang brand. Sponsor. So guys, super proud kay ko sa akong amiga. Kanilang Thank you, Ani Bayhana, kay mo yun ni siya nakaingon. Ngano nag-ingon ani ni. joke lang. Ako mag Jimmy Diri. Thank you so much for accommodation. Yeah, sa accommodation. Kaya namin yaya kay May instant. Lagi, mga qualifications sa yaya kay nga ni kagwapa. Ang qualification dapat inani kalukalag ni Yam Yam. Smile guy. Brave no guy. Nagasa naman ang stove. Guys. Hala, nakutlan kita. Ay, daraday. Anita sa automatic. Ang pinaka-pusgan. Panlaban. Actually, okay naman siya basta outdoor. Man, An egg out ni. oh, nasa sa out, sa door. Laman down door niya rin. Layo rata sa door, so minang outdoor. Lamig atong spaghetti karon kay lamig og tubig. Mineral water. Free. Kaya naman spaghetti kaya naman siya gitawag na special karang a secret ingredient. Saan ay secret ng Hindi na vulgar. Secret gani. May mantika, Dati ka na nasa coke. Mabalid. Wow. mantika ko asin, Day. Matika kasi. Pakita ang mantika. Og asin. Taga diri gyud ka, Day. Ano ang pala ito? Grabe, Day. Pang 1 year supply. Karinderya may mulutuon guys. Peanut butter mo diha. So, saan siya? Kung sa mating matika ni matog na lang. Ano siya mantika karon ang sa mantika. Na stress, gumantik. Mahalo na mantika. Virgin coconut oil. Made from Made from coconut. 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 Okay, mga pila man ika. At least lang may oil na pasta. Wala mo naman siya oil. Para di siya magpilit-pilit. Ay! Thank you, Google. Dahil sa Google. Ayan, ang utak.
Usara ka kwan siguro. Kuwangan pa na dahil. Buwangan ko na siya ulit. Kumain. Basta may gudilahin ng basahan dahil. Scammer. Scammers Google. Siguro tinatutanan. So wala siya ka na kung ano exact measurement. Wala ka, mo siya tawag nga bana. Mura siguro to Dayon. siya. Niya ka lang askin para sa na. Ang kaning askin para na karang flavor gamay. Binudburan. Nasa ka may cone naman siya. Makikita mo yung bato. Nandyan pa yung bato ni Darna. Bato! Lagay natin. Para may mga... Masig dagat na na dahil ha? Parang. Enough na na siya. Puga. So that guys, comment down below kung gusto nyo ng spaghetti ni Edwin. Ulo? Gusto nyo pagpagpag. Morning, Dapat ano? secret ingredients mo na yun ni May mga karamang... mga dirty. Sa mga dirty. Mga kuko, dapat inilagay siya. Kay sayang. Di ba't hindi sinasayang yung mga ano natin? Mga... Ibalikan natin siya sa Ito sunod. pagbuka sa tao. Hasta! Uy, una ka mas gano'n ilunod kung bukal. Ito pa na ilunod. O sige, magpabukal sa Sige, pasigaw na to. One. Dadi lang ko di kay wako di on. Nananigas? Sila ba ni Day? Dili, ikaw naman. Ulit ko yung ano sa balay. Ikaw na. Ay, kulang sa push. There! Ay, siya na itong stove ka, kay mayaman. Legal na stove. So, Outdoor. wait ako. Pinatig pa minutes, there you are. Patanong sa tas ako, dali karang pa... Pa-instruction ni Mayor. Instructions for English, press 1. Not English? Okay, boil for... Boil. Sana tayo ni China. Basta di siya, gingon diri, bring to a boil over medium heat. Video. And cover 15 minutes. Buka sa buk. Basta bubukal niya sa bukal. At And mamalit tao. mamalit sa tao, Bombay, apples, oh, Latin cheese. Let's go. Let's go guys, come on, follow me. Follow you, follow me. Manali. Gawa ko mga gibra. So muna siya ang buwis buhay na ano, traveling, pagpalit og kuan, sibuyas, og ang look. Kudla lagi ni Day. Dire mo buli. Ihogra Day. Wala. Nagoto. Nangutot pa yung kriminal. May kahadlok. Bombay, apples, oh, magic sarap. Yucky, isa to. So nag-haul mi diri kang ating store. Wholesale! Napa-haul man oy. Sana abot yung 40 Mga pesos. wholesaler. Saan abot yung 40 pesos mo? Ito na. Lasyo kay sudlan na kay Max. Yeah. Sponsored by Mac. Only in the Philippines. Let's go. Go. Meet my baby. Bye. And so we're back. Kasi bukal na to ang among alam ko niya para sa pasta. So okay na siya. Buti nga na may mga pakakin. Mali ang ingredients sa spaghetti. Dapat may monster. Oh, diba? Mag-iwag sa Bombay. Pananood si Kapil. Kabahan ka na, Judian. After 58 years. Spaghetti mo. Spaghetti, hindi mo makaroni. Actually, nasa siya pa salad. Oh. Yes! May pasala din ako. Ito. Kita niyo to? May pa-green peas na. May green peas pa yan ang salad namin. Huwag kayo. Kabahan kayo, Judian. Kabahan ka na. Sino pa yung mga chef dyan? Chef Boy Logro. Chef Boy Logro. Chef Boy Negro. Oh. Dito bang diri day? Artihon lagi kay kaday. Hi!
Kalokalek siya ni Yum Yum, no? Serious ang kusinera. Hindi dapat ma-stress kayo gusto sila sa stove. Una ka mo, magluto din mo, check din nyo daanin yung mga Check na label. pagkamahan ka. Kasi minsan ito mga water vapor. Maglayot. Pero sekreto ni mo dahil nga gwapa kay karon. Tulo ka mag-imay ka may riyaw, dua ka man mo. Balik-balikan niya, dapat hugot pilit ka lang. Basta, naman siya hugot. Kaya parang siya mugwap ako sa taman. Sus! Muna na rin pag-abli sa karang lapa. Wala may katong kanapin na. Babala. Poor pa si Oka. Wapay si Huwag gayahin mga kiddos. Huwag kong gagayahin mga bata. Ito ay para sa mga eksperto lamang. Gaya ko. Char. So, yan. So, seriously, huwag gayahin mga kiddos. Yan, ito na, sarap! May pang cherries, mga... Cherries. Pineapple. Pineapple. Cherries with baby guys. Papaya. Papaya. Cherries with baby. Da. Yan. Ganyan ba ito? Ano na siya buto? Taktak na ito, Bisaya. Abring mo. What? Ay, sagol-sagol na tanan. Ang salad, ang Sweet. pasta, ang cream, ug ang... Hotdog. Uy! Di na nasalag tayo. Wow. Wow! Nakikita niyo ba nakikita? Ang sarap, diba? Sarap, kaya... Jeffrey, mo rin mo na-miss out. Ang sure dyan gugmakay ang old woman. Mana mong pasalad. May dessert na kami. Hindi ka na yung spaghetti kasi... Ito sa'yo pakita, day. Natawag ko ng mga yaya namin kasi hindi ko na kaya. Hindi kaya mag-isa sa chef. O diba, instant ice cream. Close na natin. May ice cream na siya. Para kano na natuon niya. Gusto na sa mong mahiwagang. Ah! Ay. Alis na naman bugnaw ba? Ara kinababuan, day. Ang usalan sa ilamang sa... Bigyan na. Oo. Ay, ito, oh, di masud. Oh, perfect. Okay, bye. Yun ang sarap. Mag-wait na tayo ng 30 minutes para ma-bugnaw. Yep, di. Salad. So, ganyan. Gusto pa tayo sa salad. Ay, manata sa salad. Sa spaghetti na naman tayo. Hindi ko na talaga kaya mga best. Hindi na ako kaya. Hindi na kaya ng butay ng Ito. Yung ginagawa. Pobre. Maunatan niya akong para kiss-kiss karang sa very cheese. creative. Dapat maging creative ka. So, dapat, kung chef ka, na kayo mga alternative ways. Very intelligent. La. Maan. Alam ko ba sa cheese? Ayan guys! Kompleto na lahat ng ating ingredients. Tadaan! Happy? Yes! Kumara ng spaghetti. First, you put oil. Tapos mo siya. Ano ba siya? Sa pagluto. Dili sure atong kuan, chef. Butang ang Bombay o gahos. Basta yung gulo. Basta na siya. Kanya, Little mix. Max. Ika lang i-saute. Bigis ng tarot. Okay. Na ha. Ouch! My God, bang. Bigsan ko. Okay. Wato niyo mo siya nga mag... golden. Hindi. Kaya mag... Ano siya yung... Ang onion. Kaya mo... Transparent. So boring. Kaya ang hotdog. Ilagay ang lagay. Tuon, talinga to. So next is katong Tuon, talinga to. Wala pa ginaluto. Kulangan ng tiga, mang. day. Natay Problem is, wala na tayong gas. Tumo pa ng luto. And now, nagbabalik na po kami kasi nahuot na may gas. Di ka pwedeng palit ng gas like kayo. Mani siya, gibutangan na ko siya. Oh, corned beef! Oh my God.
para tipid-tipid tayo uy kasi walang pera. Pobre ang mga yan so kay sponsor. So, mani siya. Wato na nagmaluto. Timplahan din mo, friend. Ano na, butagin na siya. Tangan na ito. Ay, ganun yung mga Tangan na ito. seasonings. Ang nagpapalasa sa lahat. Ang pambansang... Ang pabansang magic. May halong sarap. Nasa kamay mo. Nasa kamay ko ang magic. Dapat. Kuya ka na, Day. Nanuksok sa kuko ang magic. Maramihan. Ayan. More. Ayan. Dapat magluto. Kuya, baka na, Day. Dapat magluto mo. Dapat na may paghahalong pagmama. Dapat may effort. Dahil yun, ibutan na nato ang UFC Joe Joke. sauce. Ang saan yun? Sweet Filipino style spaghetti sauce. Ito kita naman. Tiluka juday kay poor. Yes, dapat tilokon din na nato ng mga kandiri, mga Uy, sayangon, Day. sayangon, kay mahal. Pagpasko pa ba? Sponsor, Benny. Sponsor, side. Papa. Okay, natin yung pagluto ng spaghetti kay pobre mo mo yan. Press bitaw ni mo siya para purot ng sauce sa sultip. Tipid-tipid naman. Naamoy niya na ba? Lasang caramel. Then ilagay ang ketchup. Lagay. Ilagay na lang. Yan, at ito, itaktak i-shake well. Subot ka. No. Ana. Ha? Oo. Para pa na sa lumpia. No. Day, Diba spicy yan mamoy? Oo. Da. ito na papatis, Day. Purot na. Pero siya, doon din. Para maputol na itong tugtiin. Bubula na niya. Asugar! Wala? Sip lang. Hindi pa. Wala pa. Sige, you can go wild with the sugar chart. Mana? May condense naman tayo, so condense. Dayon, Yung condense na dahing. ihurot ni. Ay, uy, ipurot ko lang sakto lang. Agay kainit. Agay. Steady na po sa gana niya. Gawin ka kagdako umakuan. Narealize na mo, no? Kira day. Ang Ang dami naman sa kumasakitan. Lo. Mura sa rin nakauyag. So this is the final product. Oh, it looks delicious. Ang spaghetti ni Edwin. Ato i-try if successful ba ang taste. And by the way guys, we will be doing a mukbang on this video. So nami mga chicharon, green peas and everything. And a twist in this challenge, in this mukbang, kay naa magamit kami og chopstick. So na mo chopstick. There. So, nauna to ba chopstick ba ni Edwin? Namo. Ang kani green peas, good luck na mo Ma'am, guys. kinamot ko ma'am. Nilamig siya pagkaluto, Day. Lami, okay ra. Inahay ka ng pagkamig. Oh my God. Chicharon. Hot and spicy chicharon. Ang kamot